Hello po mga mamamayang, magluluto po ako ngayon ng ginisang bagoong na may kamatis. Ito po ang mga sangkap sa aking lulutuin. Bawang, sibuyas, kamatis, at saka itong bagoong po. Tingnan nyo po. Ayan. Didikdikin na po natin itong bawang. Mamamayan, hihiwain na po natin ito ng ganyan lang po, kaliliit. Dahan-dahan po tayo, baka po masugatan ang ating mga kamay. So dahan-dahan lang tayo sa paghiwa para iwas sa sugat. Dahan-dahan lang po, baka po sa pagmamadali po natin ay ang ating kamay ay madisgrasya. Huwag naman po sana. Ayan na po. Ayan. Tanggalin lang po natin yung ganito po mga mamamayan, yung parang mata niya. Tinatanggal ko po kasi tapos hiwain lang po natin ng ganyan po, kaliliit. Dinadahan-dahan ko lang po, baka po ako ay masugatan mga mamamayan. Po mga mamamayang, ready na po itong lutuin. Magpapainit lang po ako ng mantika sa aking maliit na kawali. Pagkatapos ay pwede na po itong lutuin. Ayan na po mga mamamayang, maglagay po ng mantika sa ating kawali. Napakarami naman pong mantika ito, pero okay lang po kasi extra virgin olive oil po ito. Kaya okay lang. Ayan na po mga mamamayang, gigisahin na natin ang ating bawang. Napakarami talagang maglagay ng mantika itong ating dakilang katulong. Pero okay lang. Haluin po natin para mag-brown ang ating bawang. Para po mag-brown siya ng konti. At ngayon pong nag-brown na ang ating bawang, sunod ko na po ang ating puting sibuyas. Haluin lang po natin. Pagkatapos po, mga mamamayan, isunod ko na po ang ating kamatis. Tayo ng bilog dyan sa gitna para po mailagay natin ang ating bagoong sa gitna.
tablespoon lang po ang ating ilalagay mga mamamayan. Baka po masyadong maalat na ito kapag nasobrahan. Ayan po. Pagkatapos po mga mamamayan, haluin lang po natin ito sa ating kamatis. Siling labuyo pagkatapos nyo pong lutuin ito. Ayan na po mga mamamayan. Haluin lang po natin ito para maluto ang ating kamatis. At pwede rin po kayong maglagay ng kaunting bitchin para mawala ang alat. Pero yung sa akin, hindi na po ako maglalagay kasi hindi po siya maalat dahil ako ang gumawa ng bagoong. Ayan na po. Luto na ito at pwede nang kainin. Ito na po mga mamamayang, luto na ang ating ginisang bagoong na may kamatis. Ayan na po, sana nasundan nyo ang ating recipe kasi napakadali lang naman ito po. Kahit na walang recipe, kayang-kaya nyo ito. Ayan na po. Marami pong salamat sa inyong panunood at sa inyong pagsubaybay po sa aking channel. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!